Magandang araw. Ito yung Calathea Crimson na pararamihin natin. Medyo maliit yung paso niya, iriripat ko lang sana, pero napansin ko na pwede nang biyakin ito sa tatlo, kaya biyakin natin para dumami. Ang scientific name ng Calathea Crimson ay Calathea pictorata crimson. Nakakamangha ang kulay nito, dark pink ang gitna at dark green to black ang gilid ng dahon niya. Gagamit tayo ng planggana para maging maayos ang ating pagbibiyak sa ating Calathea Crimson at para hindi makalat. Sapuhin natin ang lupa na nakapalibot sa halaman at maingat nating ibaliktad ang paso para humiwalay ang halaman na may lupa sa ating paso. Ang proseso ng pagbibiyak sa pagpaparami ng halaman ay naaangkop sa mga halaman na may rhizomes, bulbs, stolons, at suckers. Dahan-dahan natin tanggalin ang lupa na nakadikit sa ugat ng ating halaman. Importante na makita natin ang ugat para alam natin kung saan natin bibiyak-biyakin ang ating Crimson Calathea. Siya nga pala, kung bago ka sa channel ko, sana mag-subscribe ka at huwag mong kalimutan na itap yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. Isprayan natin ang ugat para mahulog ang mga nakadikit na lupa at para makita natin na maayos ang mga ugat. Ang pagbibiyak ang pinakamabilis na pamamaraan sa pagpaparami ng Crimson Calathea. Mas gusto nila ang pinagbibiyak sila para mas lumaki at lumago ang kanilang dahon dahil mas malaki yung space nila at mas malaya silang lumago at dumami. Pwede na nating biyakin ang ating Crimson Calathea. Dahil malinis na yung ugat, malinaw na kung saan natin ito bibiyak-biyakin at para hindi natin madamage ang ibang dahon, ayusin na rin natin yung mga dahon na sumabit sa isa't isa. At ito na yung ating unang Calathea. Mahaba yung ugat niya at sigurado magsusurvive ito pag tinanim na natin sa ibang paso. Then ito pa yung dalawa. Medyo makunat yung stolo na nag-uugnay sa kanilang dalawa kaya gagamit tayo ng gunting para gupitin sila. At ayan na nga, nagupit na natin. Then ito yung pangatlo, mapapansin nyo meron itong mga suckers na tumubo. Ito yung dalawang suckers na tumubo, ibig sabihin meron na naman tayong pararamihin pag lumaki na itong dalawang suckers na ito. Pwede na nating itanim ang ating Crimson Calathea. Gagamit tayo ng tatlong paso. Importante na may butas yung ating mga paso para may dadaluyan ng tubig pag nagdilig tayo. Para sa mga Crimson Calathea, mas malaki ang paso, mas maganda para mas yumabong yung mga dahon nila. Yung lupang gagamitin natin, hinaluan natin ng kusot para magsilbing pataba na rin sa ating mga halaman. Madali lang alagaan ang mga Calathea. Ayaw nila ng direktang nasisikatan ng araw. Kaya isa sa pinakapopular na indoor plant ang Calathea dahil nga dito. At dahil sa katangian nito na linisin ang hangin sa loob ng tahanan, kaya naging isa talaga ito sa mga popular na indoor plant. Nilalagyan na natin ng lupa na may kusot yung mga paso natin para mamaya dire-diretso na yung pagtatanim natin. Dadagdagan na lang natin ng lupa na may halong kusot ang mga paso na ito habang tayo ay nagtatanim. Ang mga Calathea nga pala ay pinaniniwala ang mga swerteng halaman din dahil sa hugis ng dahon nito na malabilog. Kaya kung bago ka sa paghahalaman, i-consider mo ang mga Calatheas na sa collection mo dahil nga sa bukod sa nililinis nito yung mga hangin, pinaniniwala ang swerte din ito. At ayan na nga, dahil nilagyan na natin ng lupa na may halong kusot yung ating mga paso, dinadagdagan na lang natin ito para mabilis ang ating pagtatanim. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana mag-subscribe ka at huwag mong kalimutan itap yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. At eto na, naitanim na natin yung unang Calathea natin. At eto yung pangalawang Crimson Calathea na itatanim natin. Ganun uli ang proseso dahil nalagyan na natin ng lupa yung mga paso, dadagdagan na lang natin ito para mabilis ang ating pagtatanim. Mas mainam sa mga Calathea ang laging basa ang lupa. Gusto rin nila na humid yung kapaligiran
Kaya kung mainit ang panahon, mas maganda na isprayan mo yung dahon. Eto na, naitanim na natin yung pangalawang kalateya natin, itanim na natin yung pangatlo. Ayaw ng mga kalateya na may chlorine yung tubig, kaya mas maganda sana kung tubig ulan yung pandidilig natin sa kanila para mas maging masigla sila at mabilis silang lumaki. Pagkatapos nating itanim ang ating mga kalateya ay didiligan naman natin ito para maging stable sila sa paso at nang sa ganoon mas madali silang maka-adapt sa bago nilang kinalalagyan. Sa kabundukan, ang mga kalateya ay nabubuhay sa ilalim ng mga puno. Hindi sila direktang naaarawan, kaya ang pinakamaganda doon din natin sila ilalagay sa mga lugar kung saan hindi sila direktang naaarawan dahil masusunog ang mga dahon nila. Diligan na natin yung mga kalateya. Sa pagdidilig, linisin na rin natin yung dahon para mas maganda silang tingnan. Mas kumakapit ang lupa sa mga ugat dahil nabasa ito, kaya mas nagiging stable yung mga halaman natin sa paso. At dahil mas stable sila, mas mabilis sila makaka-adapt sa mga bago nilang kinalalagyan. Pagpatuloy lang natin ang pagdidilig hanggang madiligan na natin silang lahat. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. Hanggang dito na lang, sana may natutunan kang bago tungkol sa paghahalaman at kung meron kang mga tanong, type mo na lang sa comments below para masagot natin. Maraming salamat!